ulan. Sa ulan? Ah. I love koplo. Oh, hello, Kiwi! Ito tayo kakain. Yan. Kiwi! Maikaw nga maghawak ng kiwi ba kayo? Akin lang kasi. Dali lang. Akin lang yung plastic. Ah. Nakikila ako. Akin na. Yung harness niya kasi wala. Oh, Kiwi. Sige na. Bakit doon na yun? Kiwi na. Sasakal siya eh. Ay, doon. Oh, dito tayo. Sa bukid. Ay, sa ilog. Ay. Yun na. Kiwi, doon ka na. Hindi ka na. Oh! Doon. Rico. Doon. Hindi ka na. Kiwi, come. Come. Tuwang-tuwa ang Kiwi ah. Nauna na ah. Kiwi! Oh, ang ganda.
Kain muna tayo. Naligo. Kunin mo pa yung bahay. Oo, tingnan mo yan, no? Pag nabaliktad ka dyan, sige. Shh. Tara na. Ay, sabot na. Ay, shh! No, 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 no. No. No, sige. No, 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 no. Oh, rescue! Rescue! Rescue ka! Excuse me, Papi. Papi, excuse me. Ay, nako. Kiwi kaliligo. On the way, on the go. Hey yo guys!